Hey yo, what's up mga kamoto? Welcome to my channel. So for today's vlog, magpapalit tayo ng brake shoe ng Honda Click natin. As you can see, malalim na yung adjustment ng rear brake natin. At hindi na rin siya masyadong kumakagat pagka pinipihit natin yung brake lever. So much better, agapan na natin bago tayo tuluyan mawalan ng brake sa likod. Para iwas aksidente na rin mga kamoto. So kung nandito kayo para mag-DIY rin ng pagpalit ng brake shoe, tara sabayan nyo ako. First step, tanggalin muna natin itong muffler. So syempre may mga kailangan tayong tanggalin na tornilyo dito. Unahin muna natin yung dalawang tornilyo sa ilalim ng makina kung saan nakakapit yung muffler natin. Lipat tayo sa kabilang side kasi mas madaling makita at magtanggal ng tornilyo dito. So bali ito yung dalawang tornilyo na kailangan natin tanggalin. Gagamit lang tayo dito ng 10mm na socket wrench. Bali ang gamit ko rito is wire wrench. So ayan, tanggalin na natin. After nyo tanggalin, set aside nyo muna. After nyo tanggalin yung dalawang tornilyo sa ilalim, dito naman tayo mga kamoto, gagamit tayo dito ng 14mm na socket wrench. Dalawang tornilyo din na kailangan natin tanggalin dito, meron pa yan sa ilalim. Mano-manong pagtanggal lang ang gagawin natin dito mga kamoto, hindi tayo gagamit dito ng power tools, wala naman kasi tayo nun. So ito yung sa ilalim, 14mm na socket wrench din ang gagamitin natin dyan. Once na natanggal nyo na yan, mahuhugot na natin dyan yung muffler. So ayan o. So dito naman, para matanggal natin yung tornilyo sa gulong, maglalagay tayo ng kalang para mapigilan yung pag-ikot ng gulong habang tinatanggal natin yung tornilyo. Maglagay din kayo ng tela kung saan banda tatama yung nilagay nating kalang para hindi magasgasan yung mags natin. Gumamit tayo dito ng 24mm na socket wrench at naglagay tayo ng extension na tubo para magkaroon tayo ng leverage. Biglain nyo lang yung tapak para mabilis matanggal yung tornilyo kagaya ng ginawa ko. Next naman natin tatanggalin is etong swing arm. So may dalawang tornilyo yan. Gagamit ulit tayo dito ng 14mm na socket wrench. Once na natanggalin na yung dalawang tornilyo, mahuhugot na rin natin yung swing arm. Para tuluyan na natin matanggal yung gulong, adjust muna natin to paluwag para madali natin mahugot yung gulong. Meron nga pala yung bushing, tanggalin nyo muna. Tapos pwede na natin hatakin yung gulong na yan. So yan yung stock na brake shoe natin. Kita nyo naman, pudpud na talaga, tsaka napakarumi na. So ito naman yung sa gulong natin. After 3 years kasi bago tayo nakapagpalit ng brake shoe, kaya ganyan siya kadumi. Siyempre sasamahan na rin natin ng linis yan mga kamoto. Para matanggal natin tong stock na brake shoe, tiklupin nyo lang. Yan, tas tsaka nyo hugutin. Dito magsisimula na tayo maglinis. Ang gamit ko nga palang panglinis dito is dishwashing liquid lang. Pwede kayong gumamit ng carburetor cleaner, gas or degreaser. Depende na lang yan sa preference nyo. Ang importante, malinisan natin siya. Pagka satisfy na kayo sa paglinis, banlawan lang natin ng tubig. Okay lang mabasa ng tubig yan, basta tutuyuin lang natin ng maigi. So syempre lilinisan din natin itong sa may gulong kung saan kumakapit yung brake shoe natin. Kung meron kayo dyan toothbrush o paintbrush na hindi ginagamit, pwede nyo gamitin yan sa paglinis. Gumamit nga pala ako dito ng steel scrub na panghugas ng pinggan. Yung iba nililiha pa yan, so dahil wala tayong pangliha, pwede na yan. Ang importante matanggal lang natin yung mga nanikit na dumi. So uli, pag satisfy na kayo sa paglinis, banlawan nyo lang uli ng tubig. After nyong banlawan, tuyuin nyo lang ng maigi. So bali, ito yung pamamalit natin na brake shoe. Aftermarket lang to mga kamoto. Mura lang to, ilalagay ko na lang yung link sa description kung saan natin to nabili. Medyo mahal kasi yung genuine parts, kaya dito muna tayo, subukan natin kung may palag ba. Para makabit natin to, tiklupin nyo lang, ikawit nyo siya kung saan yung orientation nya. Yan, gayahin nyo lang yung ginagawa ko. After nyo makabit, lagyan natin ng grasa yung shafting ng gulong. So magandang grasang gagamitin dito mga kamoto is high temp grease para hindi basta-basta natutuyo. Importante yung lagyan ng grasa yan para sa susunod na pagpalit natin ng brake shoe hindi tayo mahirapan sa pagtanggal natin ng gulong. After nyo malagyan ng grasa, balik na natin yung gulong. Siyempre balik na rin natin yung bushing nya. Dito, ibabalik na natin yung mga pinagtatanggal nating pyesa katulad nitong swing arm. So yan, make sure lang na maigpitan natin na maigi yung mga tornilyo.
After neto, maghihigpit na rin tayo ng tornilyo sa may gulong. So dito, para mahigpitan na natin ng maigi yung tornilyo sa gulong, maglalagay tayo uli ng kalang. Siyempre, maglalagay tayo uli ng tela. Ilagay nyo yung tela kung saan tatama yung mags natin para hindi magasgasan. Dito, gumamit ako uli ng extension na tubo para mahigpitan ko ng maigi yung tornilyo sa gulong. Yan, sinukso ko lang siya sa wrench na gamit ko. So ganyang higpit mga kamoto, okay na yan. Next nating ibabalik sa itong muffler. Ilagay lang muna natin yung tornilyo niya, wag muna nating hihigpitan. Kasi doon tayo unang maghihigpit sa may ilalim ng makina. So yan, ibabalik na rin natin dito yung dalawang tornilyo. Once na naigpitan na natin dito, so pwede na natin higpitan yung dalawang tornilyo doon sa may pinaka-muffler. So yun, after nyo maigpitan sa ilalim ng makina, dito naman tayo maghihigpit. Basta nakabit nyo na lahat, mag-a-adjust na tayo ng preno. So i-adjust lang natin to hanggang sa kumagat na yung brake shoe pagka pinipiga natin yung brake lever. Iikot nyo rin yung gulong pagka sa tingin yung pigil yung ikot, i-adjust nyo lang ng konti paluwag para magkaroon siya ng freewheeling. Once na na-adjust nyo na ng maayos yung brake, syempre tetestingin na natin yan. So yan, kita nyo naman successful yung pagpapalit natin ng brake shoe ng Honda Click natin. Maganda na uli yung kapit niya, for sure matagal-tagal pa bago tayo uli makapagpalit ng brake shoe. So yun mga kamoto, ganun lang naman mag DIY ng pagpalit ng brake shoe ng Honda Click natin. So hanggang dito na lang tong video na to. Kung nagustuhan nyo o may natutunan kayo, pakihit na lang ng like, share and subscribe button. Damay nyo na rin yung notification button para lagi kayong updated sa mga bago kong uploads.